o naliligo. Hi! Hi! Pinapaliguan ko ngayon si Ana. You don't want the bubbles? Okay. Kakauwi ko lang po ng bahay din galing sa hospital. Wala pa rin, guys. Kaya ka. Uro, Papa. Uro, Papa? Yeah. I should breathe. I should breathe for Papa. Eerste? Ba't ka lang? Deze. Yeah. I said you have really long hair now. Na-brush ko yung hair niya tapos din na binoblow dry. Actually, nag-dry to yung hair na nung umuwi kami ng Pilipinas. Hindi nang ganun ka-soft yung hair niya. You want a kiss? You want a kiss? Nee, ik zei kussen. Ah, een kussen. Hier, oh. What? Was je daar geweest? Nee, ik was niet daar, hè? Papa lang. Ook niet. Tinatanong niya kung pwede ba daw siyang pumunta doon sa show. Wie was er daar geweest? Dat weet ik niet, Scott. I don't know who went there, huh? Hi, guys. It was, yes. Hindi ako makapag-vlog ng maayos. Guys, how do you say please to mama? Baby, baby. How did you do it again? Napapakute to, guys. Ana, show mama your face again. How do you say it? Kanina pa to, guys. Hirit ng hirit na. Manunood pa daw siya ng isa pang, music video. Itong batang to talaga. But yeah, it has been a long, tiring day. Bumalik ulit po ako sa hospital. Doon na yung result sa sa aking ultrasound. Medyo may kalakihan pala yung cyst. At yeah, naghintay ako doon ng matagal, guys, but in the end, hindi pa rin ako inoperahan. In-explain na sa akin how they will do the procedure, yung mga possible side effects, yung mga ganyan. And then yung kung gaano kalaki yung incision, yung ganun ba. Yeah, so the agony of waiting. Ini-schedule nila ako sa August pero wala pang definite date na naman. I have to wait for them to call me for the specific date talaga. So yun. I've been waiting for this since April. Mama, geef mij dit maar. And tatlong beses na akong kabalik-balik sa hospital. Wala pa rin. But yeah, anyway, fingers crossed. Push na talaga sana yung August. I hope wala nang aberya. Yun yung medyo nakaka-worry sa akin these days, and may mga may mga pangyayari doon sa Pilipinas na nakaka-stress ng konti. So, hindi po ako masyadong nagbablog these days kasi ayoko din namang, kasi mabigat yung pakiramdam ko ba, kasi ang daming mga iniisip, and then nagbablog ako ba yung ganun. So, yeah, anyway, that's life, guys. Ganun talaga. Pero go lang tayo ng go, In a bit, I will be taking Anna to bed. Si Ruth, wala. Tumawag kasi yung friend na magpapahati doon sa, sa garahe. Kasi nasira yung sasakyan. So, nagpapahatid yung friend niya para, nagpasama para pag-uwi. May masasakyan siya. I don't know if he's home before Anna sleeps, but I think not. So, papatulogin ko na po si Anna. And I will see you again na naman bukas po
ipatuloy po natin ang video ito. Let it go. Anytime, door. I don't stay. Come to stay. Had to stop. Nahihilig po siya talagang kumanta these days. The next day. Hey, good morning everyone. Nay, ayan, ready na si Anna for school. Sabi ko mag-hi siya pero ayaw niya po. Sabi ko mag-good morning ka, ayaw niya. So anyway, nagre-ready na po kami. Anna's going to school and then Ruth and I are going to work. So, balikan ko na naman kayo later on. One eternity later. Yan yung service namin ni Anna, guys. Galing kami ng grocery. Hindi ko na po napakita kasi nga mahirap. May dalang bata. Ayan si Anna. Uwi na po kami. Let's go na. Seatbelt. Okay, under ka. Oh, Ay, sorry. I did all on my own. Oh, yeah? Oh, sorry. Mama didn't see it. Sige na, di na tayo masigig inom anak ng kauna ng imusok. Yeah, it will meet. Give it to Papa later. My wheels are leaving. Oh. Uwi na kami. Now we're going home. Mom, I can now create it. Not now, wait, because you have to wash it first. Drop by na naman kami dito sa paboritong playground ni Anna. Medyo malapit lang to sa amin. Pag nilakad mo nga lang, mga 10 minutes siguro. Watch out for the bees, ha? And the wasp. Ayan yung aking, nakapark doon yung aking Mercedes-Benz. Diba dati BMW yung, yung brown. Ngayon, na. Kasi black na siya, Mercedes na siya. Mama's gonna sit here, ha? Haggard na yung nanay, guys. Nag-buy kami ng mga 30-40 minutes siguro. And then pumunta kami sa sa drugstore, sa Crowdvat. And then may binili ako doon gift para kay Ruth para sa Father's Day ngayong Sunday. And then pumunta kami ng Yumbo kasi gusto kong mag-mango float, tapos kaya kailangan ng mga ingredients ba. Wala silang guys, condensed milk. Naubusan sila. Oh. Is al droog? Ja, vandaag it didn't rain today, toch? Matapos na po akong magluto ng dinner namin. Initin na lang mamaya. Nagluto ako kaagad kasi nga para makapag-spend time ako kay Anna mamaya ba, kasi alam ko medyo irritable na to mamaya kasi pagod. Hindi ko na siya pinapatulog after ng school. Gabi, guys. Pagmumukha natin. 2 weeks na po akong nag-cheat, nakakapag high carbs ako. Watch out, ha. Kigo. Don't look at me. Just look at that. Just try it. Let go. Just relax. Okay, take your time. Medyo okay na po ako. Marami lang talagang iniisip these days. Medyo nasi-stress nga ako. Buti na lang si Ruth palaging andyan. Tulungan ko muna si Anna. Hali. Hold mama. Hold mama properly. You're not scared lang? Huh? You're not scared because you're holding mama's hand. Hala. Noking care dun. And try. Hup. Hala, kamaayo. Banaan ng bato. Naabot na niya. If I push you hard, then yeah, you will fly. You will fly up to the sky. Oh, don't let go, ha. You hold well. Dan ben ik een Spiderman als ik kan. Spider-Man ka dyan. Maar als ik door de hoofd
Magiging Spider-Man daw siya. Spider-Man. Salawakan? Noknit? Ah, sige. Well, our boodskapan will be gone, ha? We left our groceries there, guys, doon sa aking backpits. Ah, naman wala namang kukuha dito. Kaya after ng school ni Ana, gusto kong lumabas para magka-time kami, tsaka ano din ako sa labas ba, makapag-relax. Yeah. Okay. Yan na naman siya, oh. Kala mo naman kayang umakyat ang taas niyan. I know, that's too high lang. You need help? Yeah? Oh, diba? Sali na naman ako. Ana? Ana? Ha? Ayaw man di eh. Mama, kuraan. Wait for me. Bahay na tayo. Mag-haul lang tayo kadali. Kadali ng madalian, guys. Doon sa sa Crowdbat, para siyang Watson sa atin, guys. May ang tawag dito, may promo ng ng pads, siya. Para siyang Whisper sa atin, no? Always yung always yung pangalan. Dalawa for 5-10 euros. But yeah, ito yung pinunta talaga namin sa isa sa paboritong perfume ni Ruth. Hindi po siya mapili pero gustong gusto niya to. So ito yung Father's Day gift ko sa kanya. So pag na-upload to tapos na ang Father's Day, so okay lang na maipakita ko kasi hindi mo na makikita ni Ruth. I-wrap po natin yan kaagad kasi nga Sunday na yung Father's Day. So bukas kasi hindi pala bukas. Friday bukas eh. Sa Saturday, punta po ulit sila ni Ana sa Efteling. Yun po yung parang gift niya sa sarili niya sa Father's Day. Na makasama si Ana sa Father's Day. And, hindi po ako sasama kasi parang ilang beses na po na na tawag dito. Ilang beses na akong sumama. And, pag ako po sumama, 50 euro din po yung entrance. Parang isang 52 yata, 50 euro. Lalo na pa summer season na, so nagtaas din sila ng entrance fee. So lately parang ang gastos namin ba kasi nga galing kami bakasyon and then kakabook lang din namin ng bakasyon for next week. Same dun nung yung ginawa namin with Ruth's family, vacation house po siya, pero this time kami lang pong tatlo ni Ruth tsaka ni Ana. So excited po kami. Yung place po is really for kids. So, parang kung may anak ka, yun talaga yung yung puntahan ba, yung mga type na ganun. Siya, yung pangalan is Sprokius Camping. Basta maganda siya kasi madaming activities yung mga bata, may mga shows, may mga parade. Ito may mga activities like nagdo-drawing sila, ano ba yung kunot sila? Basta may mga nagugunting-gunting sila, tapos may fino-form sila, may nagbi-build ng blocks, yung mga ganun ba, yung iba't ibang activities, so hindi mauubusan ng gagawin si Ana doon. Tapos may din sila, may swimming pool, may indoor and outdoor play area, so super nice siya especially for Ana's age. So excited po talaga kaming Ruth, tinignan ko na po sa YouTube. Super excited ako, and kaming dalawa ni Ruth, guys, kasi ang daming nangyayari. So these days ang dami naming iniisip, naming inaasikaso, so kailangan namin ng bakasyon, yung makakapag-relax talaga kami. Of course with a toddler, very yung aming bakasyon, parang active ba kasi may toddler tayong kasama. Yun yung pinunta namin sa sa Crowdbat, yung perfume talaga ni Ruth. Tapos nakita ko yung sale na napkin, parang na ako. Parang malapit na yung dalaw ko. Ana also got some candies there. Yeah. So, it feels good kasi pagod na ako now. But,
good thing, tapos na akong magluto. So, iinitin na lang mamaya. So, diba, makakapag-relax ako with Ana now. And also, pumunta kami sa supermarket. Pumunta kami sa Jumbo. Matagal na kami hindi nakakapag-Jumbo. Kasi usually sa Aldi kami. Bumili ako ng biscuit. Biscuit. Sabihin ko sana biscuit. Bumili ako ng Marina biscuit. Ano siya, sa Jumbo siya. Kasi hindi ko na po mahintay yung Graham na ipapadala ng kaibigan ko pag dumating na sa kanya. Kasi hinog na yung mangga. Sabi niya, i-ano mo na lang, i-freeze mo na lang. Gusto ko na siyang gawin. Gusto ko nang kumain ng mango float, guys. Parang break na muna ako sa low carb, no? Mag-enjoy ako this week and next week. Ayokong isipin masyado ng stricto yung mga pagkain ko. So, yeah. These days, gusto ko lang mag-enjoy and kainin yung mga gusto ko. And at the same time, mag-ingat pa din, diba, sa amount ng kinakain. So, ayan. Bumili kami ng kipili for Ana's bread para sa baon sa school. Bumili din ako nito. Magdala ako ng ganito sa guys, sa Pilipinas. Kasi parang masarap to siya. Masarap tuslo sa Bisaya. Ituslo sa kape, tsaka sa sa chocolate, yung mga ganun ba. May pears din kami for Ana's baon. May carrots ako, 2. May saging din tayo for Ana's baon sa school. Tapos may coconut milk. Siguro gawa ako ng gawa ako ng cassava cake fruit if gusto niya. Tapos may din tayo, may apples, yan, 3 lang. Hindi lang marami yung mga binibili ko kasi nga magbabakasyon kami next week. So, ayoko ng maraming pagkain na naiiwan dito sa bahay. Yung mga pagkain na nabubulok ba or nag-i-expire ng madali like fruits, vegetables, yung mga ganyan. Yan, 2 yung kinuha ko. Gagawin ko sana siya tonight. Pero sabi nila yung condensed milk kasi nila bukas pa daw dadating. So, pagbalik na naman ako bukas, guys. Yun lang po yung pinamili namin. And si Ana ngayon ay nag-relax na. Ang gusto kong kumain ng something pero wag na, mamaya na. 5 na kasi, hintayin na lang namin si Ruth sa dinner. Did you have a nice day, love? Yeah? Was it nice? And is it lekker? Show them your gummies, babe. Ang gummies pa. What's that? Give mama baby. Thank you. Hello, yun sa manaoy, di man ko ganahan na. I don't like it bitaw lang. I cannot eat that one. Mama. You don't like this? No. You just give this to Papa. Don't put it on the couch lang because it's gonna stick. Very sticky, bit siya ka na sugar. Ano pala guys, i-chika ko sa inyo pala kasi abrupt yung kasi parang hindi masyadong na-chika yung yung sa operation. So anyway, pumunta ako doon sa Wednesday ulit, pangatlong beses because sabi nila lalabas yung result ng aking ultrasound. So I was thinking na after nila explain yung result ng ultrasound and about sa operation, na-operahan ako kaagad but sabi ng doktor within 3 months daw. So yun, maghihintay na naman ako ng August guys. So parang April, May, June, July, August. O mga 4 months in the making yung aking paghihintay. Yun lang thought na ba na gusto ko na lang siyang matapos guys. But anyway, at least may schedule na ng operation in August. Hinintay ko na lang yung confirmation nila, yung tawag nila. Pinadala na po ako ngayon ng sulat ng hospital. So yun. Parang hindi talaga okay. Ang daming nangyayari these days and of course, tao lang tayo na nahihirapan din tayo minsan. So, the good thing is, at least si Mr. palagi siyang nakaalalay. So, sinasabi ko lang sa kanya how I feel and then naiintindihan naman niya. Nagsusorry ako pag minsan nasusungitan ko siya. And also si Ana, sinasabi ko na pasensya na kasi talagang nahihirapan lang ako these days. Ang dami nating iniisip and then yung mga iniisip ko pa sa bahay namin sa Pilipinas. Siyempre guys, may iba-iba naman tayo. Alam ko naman yan. May iba-iba po tayong mga pinagdadaanan sa buhay and hindi natin masasabi na buti ka nga ganyan lang yung problema mo kasi may nagsabi sa akin na nag-share ako ba tapos sabi nga
ano daw, hindi naman ganyan ka ano yung sitwasyon natin talaga, hindi ganyan ka bad. I understand po, but that doesn't validate my feeling or yung pinagdadaanan pag sinasabi mo yan sa tao na your intention is to encourage. I understand, pero wala lang. Parang dinidismiss lang yung pinagdadaanan ng ibang tao ba. So, kaya minsan hindi po ako masyadong nagsishare talaga ng mga yung real time na mga nafi-feel, yung mga seryoso ba. But anyway, ayoko pong ipasa yung yung siyempre yung pinagdadaanan namin or yung stress or anything negative. Wala lang, gusto ko lang i-share ba na yun yung mga nangyayari. Kaya hindi din ako masyadong nakakapag-vlog these days. But ay, buti na lang talaga guys. Dito pumapasok yung pagiging thankful ko sa aking mister na na palaging andyan ba. Palagi siyang positive. Alam niya, walang salita. Kahit hindi ako magsalita, alam niya yun na may pinagdadaanan ako. And may mga maliliit na bagay siyang ginagawa na na-appreciate ko po talaga. Yung sinasabi rin sa akin na, magpahinga ka muna, ako na lang muna ang gagawa sa ganito. Yung maliliit na bagay na gano'n, na-appreciate ko po talaga. So, wala na tayo magdrama, no? So, yun. Father's Day pa naman, malapit na. So, magra-wrap na ako ng present for Ruth. Sinabi ko sa kanya, guys, every time na nagtatanong ako, Papa, anong gusto mo sa anong gusto mong gift sa Father's Day or anong gusto mong gift sa Christmas? Si Ruth po, hindi talaga, hindi siya mapili. So, buti na din. Kasi dito talaga, guys, pag may mga birthdays or may mga okasyon, tapos nagbibigay ng regalo, nagtatanong po talaga. Kasi nga, diba, nasa practical side sila. So, iyon. Ako minsan, nasasabi po ako, pero most of the time, pag komportable ako sa tao, lalo pat Pinoy yung nagtatanong, lang, parang sinasabi ko lang na, kahit lang, pero pag kunyari si Ruth yung yung nagtatanong, sinasabi ko sa kanya na for example, yung birthday ko last time, sabi niya, anong gusto mo sa birthday mo? Last year pala. Sabi ko, gusto ka ng island. Kaya yun, yung island na table namin, yun. So, guys, pasensya na ang ating vlog ay parang, all over the place. Maraming salamat po sa panonood. And, kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat, Duy! Mush, mush, babush! Ana, Duy, Duy! Ay, ayun niya.